Marami po nagtatanong sa amin. Positive sila sa COVID base sa COVID test. Tapos anong gagawin nila ngayon? Yung iba sa kanila nagkaroon ng sintomas, mga one week, lagnat, tapos gumaling na. Yung iba naman sa kanila, halos very mild symptoms o walang symptoms. Pero, pero nag kasi sila sa COVID test. So, anong gagawin natin? So, ganito po mga gagawin. Mas maganda po, magka-quarantine pa rin sila. Okay? may symptoms, walang symptoms, pagkatanggap ng test, ay mag-quarantine mo na ng 10 to 14 days pa rin. Okay? Huwag mo na papasok sa trabaho, huwag mo na sasakay sa mga bus, sa MRT, huwag muna lalabas. Kung pwede 10 to 14 days, strict quarantine. Ha Bale, 14 days na wala kang sintomas tuloy-tuloy. Doon natin bibilangin. Sa bahay, magmamask pa rin, lalayo pa rin sa pamilya, kahit wala kang sintomas. Para sure na sure tayo. Number three, bantayan yung mga komplikasyon ng COVID. Tuturo ko mamaya. Pagkaraan ng 14 days na wala kang sintomas, naka-quarantine ka, pwede ka na bumalik sa trabaho. Okay? Pero pagbalik mo sa trabaho, ay magmamas pa rin, mag-iingat pa rin. Ngayon kasi, hindi pa rin ganun ka-clear sa COVID kasi bago nga itong sakit, kung gaano ba katagal na hindi mahawa. Pero itong 10 to 14 days na walang sintomas, medyo safe na yan. Tapos hindi rin tayo sure kung uulit pa ba o hindi uulit. Ito po yung mga sintomas ng COVID. Yung iba walang sintomas, pero yung mga nagkakasintomas, ito po. Karamihan may lagnat, may plema, dry cough, 68%, nahihirapan huminga. Ito ang hindi maganda. Pag nahirapan huminga, after one week, pwede umabot sa pulmonya na hospital. Okay? Mas konti naman nagiging ganito, pero pag naging ganito, eh, mas delikado. na napapagod, sore throat, muscle pain. Yung iba nagtatae at na, yun na hindi nakakaamoy, nawawala yung panlasa. Ito po yung mga komplikasyon ng COVID. Minsan may long-term damage. Ang pinaka-damage sa baga, pwede damage sa puso, meron din sa blood vessels, meron din sa kidney, meron din sa utak. So, itong apat na babantayan natin sa complication, lalo na kung nag-positive na sa COVID. Number one, sa lungs. Yung iba kasi nagkakaroon ng pulmonya. So, pag may pulmonya, possible magkaroon ng fibrosis or scarring, nagkakapeklat yung baga. So, ibig sabihin, pwedeng one year after, gumaling na siya sa COVID, eh, medyo hindi pa rin 100% yung baga. Medyo kulang paghinga, parang laging kulang, konting lakad, pagod na, pag umakyat na palapag, pagod na. So, ingat-ingat mo sa exercise. Number two, number two, yung iba, nagkakaroon ng adult onset asthma. Ibig sabihin, wala silang hika dati. Tapos ngayon, biglang nagkahika, masakit na yung dibdib, may wheezing, nahirapan huminga, pag napapagod. So, meron din ganong komplikasyon minsan na adult onset kakahika. Number 3, 20% na nangkaka-COVID merong heart injury. Pwedeng konting tama sa puso. Yung iba nangkaka-heart attack. Yung iba nangkakaroon ng myocarditis, inflammation sa puso. Ano mga sintomas nito? Sakit ng dibdib. Uh, nagloloko yung tibok ng puso. Bumibilis. Lightheaded. Yung iba, umaabot sa heart attack, stroke, at blood clots. Okay, so, titingnan mo rin baka possible na may konting damage yung puso. Number four, may tinatawag na post-viral syndrome. Ibig sabihin, tapos na yung COVID pero karamihan meron pa naramdaman sintomas. Normally, may natitirang isang sintomas daw. Eh, baka may ubo pa rin after a few months, hirap pa rin huminga, yung iba may muscle pain pa rin o pagod pa rin. So, misa may natitira. Medyo matagal ang recovery. Ano tips natin? So, tips natin, pag gumaling na kayo, hintay pa rin ng 2 weeks. 2 weeks muna bago kayo mag-exercise. Lakad-lakad muna. Mas maganda lakad derecho. Huwag muna yung sobrang pagod na aakyat ng palapag. Kasi pag umakyat tayo ng hagdanan, mas mabilis mapagod. Dahan-dahan lang. Number 2, deep breathing exercises. Alagaan yung baga. So, hihinga ng malalim pigel, babagal lang, tapos exhale. Pwedeng bilang ng lima. Five counts sa paghinga, pigel, five counts or more. Gusto mo malalim ang paghinga, tsaka mabagal. Tapos lakad-lakad, tuloy-tuloy lang exercise. Ang warning ko lang, pag bumalik ang sintomas habang nag-exercise, kunyari, biglang sumakit ang dibdib, nahilo, di ba, nagiging irregular yung heartbeat mo, nagpapalpitasyon, Diyan magko tayo sa doctor. Kahit online consult na lang kung hirap po ngayon. Okay? So ito 'yung mga kakainin natin. Lagi kung pinapayo, may COVID, nagka-COVID o walang COVID, maganda po ito. Pakita natin, Doc Lisa. Mayaman sa Vitamin C ang kakainin. Orange, lemon, mangga, 'di ba? Green leafy vegetables, uh, bayabas. Basta 'yan, mayaman Vitamin D, napakahalaga, magpapaaraw, 30 minutes. Sa umaga o sa hapon, pwede rin mga itlo, gatas, isda. Yan ang mga mataas sa vitamin D. At zinc, napakahalaga, lean meat, karne. Pero wag na lang yung taba, isda, karne, medyo may seafood. Ito po. So, yan po. Sana po nakatulong sa atin. Napakarami na nagkakaroon ng COVID. Marami naman nakaka-recover. So, ito yung mga tips na babantayan natin. Yung baga, yung puso, at hinahinay lang pagbalik natin makarecover. Kasi posibleng may konting ana eh, peklat, may konting sira yung katawan. So, hinahinay yung pagbalik sa dating trabaho natin. Ingat po!